Magandang buhay. Kumusta mga bata? Meron tayong dalawang ngipin ngayon, isang malungkot na ng ngipin at isang malakas at masayang ngipin. Patingin nga ng inyong mga ngipin. Sino sa inyo ang may bukbok ang ngipin? O tingnan ko nga sa inyo kung sino sa inyong may bungi. Ngayon, ang ibabahagi kong kwento sa inyo ay patungkol sa ngipin. Ito ay may pamagat na ay may bukbok ang ngipin ni Ani. Ito ay kwento ni Luis Pigat Maitan, MD, at guhit ni Jason Moss. Paano kung isang araw, sinabi ni nanay at tatay sa inyo na dapat kayong pumunta sa dentista? Ano ang inyong mararamdaman? Matatakot ka ba? o iiyak o magiging matapang. Alamin natin ngayon kung ano ang nangyari kay Ani. Ah, ah, aray! Aray ko! Halos umiyak si Ani dahil masakit na masakit ang kanyang ngipin. Ngayon lang nangyari ito sa kanya. Buong maghapon, tuloy niyang hawak-hawak ang kanyang nananakit na pangak. Sinilip niya ang kanyang ngipin sa harap ng salamin at talagang nandiri siya sa nakita. Ang itim, itim ng ngipin niya. Kaya siguro ang sakit-sakit ng ngipin ko. Sa isip-isip niya. Nang hapong yun, matamlay siyang sumalubong sa kanyang tatay at nanay na kagagaling lang sa opisina. Hindi niya nga halos ginalaw ang pasalubong nilang ensaymada. ang hilig-hilig mo kasi sa candy. Tingnan mo, may putas ang ngipin mo. Kinain yan ng mga bukbok, sabi ni Nanay Lin matapos marinig ang problema ni Ani. Wag candy ang sisihin mo, mahal. Ang totoo, tamad magsipilyo ang anak natin. Tukon ni Tatay Vio. Oo nga, Bukas ng umaga, sasamahan ko si Ani sa dentista, sabi ni nanay. D -d dentista? Hindi makapaniwala si Ani sa kanyang narinig. Takot na takot kasi siya sa mga dentista. Nang lalamig ang kanyang mga kamay. Para kasi sa kanya, ang mga dentista ay nagpaparusa sa mga bata para bang mga kontrabida sa cartoons? Ani, patitingnan natin sa dentista ang ngipin mo. Kung bulok na yan, baka kailangan ng bunutin. Ay, ayaw ko po, nanay. Ayaw ko pong pumunta sa dentista. Iyak ni Ani. Ani, huwag matigas ang ulo. Ang mga dentista ay kaibigan ng mga ngipin natin. Basta po, ayaw ko. Baka mamaya lang po, wala nang sakit ang ngipin ko. Oo, oh, ayan ka na naman. Ipinipilit mo na naman ang gusto mo. Di ba't lagi naming sinasabi ng tatay mo na magsipilyo ka pagkatapos kumain? Ang hilig mo pa naman kumain ng candy. Alam mo bang abalang-abalang mga bakterya kapag may naiiwang asukal sa ngipin mo? Napahabalis na ngayon si Ani. Hindi talaga siya papayag pumunta sa dentista. Pagdating ng hapon, pinilit niyang maging masaya. Niyaya niyang kanyang mga kalaro, si Nina, at si Joshua, hali kayo, tara, pumunta tayo sa aming bahay. Nagtago-taguan sila. Nagpiko at naghabulan sa playground. Pero masakit pa rin ang ngipin niya. Naupo na lang siya sa isang sulok at nagmukmuk. May sakit ka ba? Tanong ng kanyang mga kalaro Ah, ang ipin ko. Ang sakit-sakit. Patingin nga. Oh, ayan. Ah. Naku, Ani. Sila na ang ipin mo. Sabi ni Nina, ang best friend ni Ani. Sabi ng tiyo kong dentista, dahil daw yan sa bukbok, kaya yan masakit. Oo, sabi nga ng tiyo ko, puro mikrobyo raw ang bukbuk. Ano yun? Mikrobyo. Kinakain ng mikrobyo ang ngipin natin at gumagawa ng butas papasok sa loob. Dapat pumunta ka na sa dentista. Ha? A dentista? Muli na namang kinilabutan si Annie pagkarinig sa salitang dentista. Ang tingin kasi niya sa mga dentista ay parang monster. Ano nga ba kasi ang tawag mo sa tao may hawak ng plies at ang bubunot ng ngipin? O kayo ba? Takot din ba kayo kadulat ni Ani sa dentista? Oo, kaibigan ng mga bata ang mga dentista. Nilalabanan ng mga dentista ang mga mikrobyo sa ngipin natin. Alam mo, may sirang ngipin nga din ako noon eh. Talaga? Oh, tingnan mo ang bungi ko. Diyan dati nakatubo yung ngipin ko may bukbok. Kailangan ko talaga nung maging matapang, sabi ni Nina. Nang gabing iyon, hindi makatulog si Ani. Masakit pa rin ang ngipin niya. Nanalangin siya na sanay maalis ang sakit ng ngipin niya. Sinilip niya ulit ang kanyang ngipin sa salamin puro bukbuk -buk nga. Hmm? At naalala niya ang sinabi ni Nanay Lin. Ani, kung hindi ka pa papupunta sa si dentista, baka mahawa pa ang ibang mga ngipin mo. Hala, sige ka. Sa palagay ninyo, magaling na kaya ang ngipin ni Ani? O masakit pa rin? Eto na, tuloy natin. Kinabukasan, pagkagising, agad pinakiramdaman ni Ani ang kanyang ngipin. Hmm, parang wala na yata ang sakit. Pero, matamlay pa rin ang kanyang pakiramdam. Hindi siya bumangon sa kama. Ayaw niyang kumain ng almusal. Anak, bumangon ka na at pupunta tayo sa dentista. Bati ng kanyang nanay. Kinabahan na naman si Ani. Eh, nanay, parang magaling na po yata ang ngipin ko. Hindi na masakit eh. Pangangatwiran nito. Pero, kailangan pa rin tignan ng dentista ang ngipin mo. Pag hinayaan mo na may sira yan, sasakit na naman ulit. lagyan ng pasta ng dentista yan. O kung sira na nga talaga, bubunutin na niya. Oh, halika na anak. Halika na, bilisan mo anak at pupunta na tayo sa dentista. Pinilit ni Ani na wag umiyak. Pero alam ni Tatay Viyo ang nararamdaman ng anak. Natatakot ko ba sa dentista, anak. Maamong tanong nito. Ah, uh, eh, medyo po, singhot ni Ani. Kasi po, baka masakit pag pinunot ng distista ang ngipin ko. Konting sakit lang yun, anak. At di yun magtatagal. At, at saka, mas masakit pa sa bunot ang makirot ng ngipin. Totoo yan, Ani. Hindi magtatagal ang sakit ng ngipin mo. At pag nawala na yan, lagi naming ipapaalala sa iyo na magsipilyo pagkatapos kumain para hindi masira ang mga ngipin mo, dagdag ni Nanay Lim. Sa wakas ay napapayag na din nila si Annie. At saka naisip din ng munting bata kung sinina nga, kaya maging matapang at pumunta sa dentista, kaya ko rin maging matapang. Oh, di diba? tapang-tapang naman ni Annie, kaya na niyang pumunta sa dentista, hindi na siya natatakot. Tingnan na natin kung ano pang sumunod na nangyari. Ganda ang loob ng klinika ni Dr. De Leon. May mga laruang nakasabit sa kisame. Marami rin larawan ng mga hayop na nakadikit sa dingding na panay na May mga matching, may koneho, may hipopotamus, parang ginigitian nila si Ani. Nagulat nga si Ani dahil mabait naman pala ang dentista. Sumisipol-sipol pa nga ito. Hindi parang monster. Si Dr. De Leon ay isang dentista na laging nakangiti ang gaganda ng kanyang mga ngipin at kahit puti-puti. Ito ba si Ani? Naku, ang cute na bata, sabi ni Dr. De Leon. At iniupo niya si Ani sa dental chair. Okay ka ba, Ani? Tanong ni Dr. De Leon. Opo, di po ba ako malulula sa silyang ito? pinino ni Dr. De Leon si Annie. Alam mo, yung ibang bata ay nagbabayad pa para makaupo lang dito. Itinaas niya si Annie ng mataas na mataas at pagkatapos ay ibinaba ng kaunti. Para hindi marumihan ng maganda mong damit o kaya ako kaya lalagyan kita ng bib ipinakita din sa kanya ng dentista ang mga instrumentong gagamitin. O, tignan mo ito, may maliit na salaming bilog sa dulo, ipapasok natin ito sa bibig mo para kitang kita natin ang mga ngipin mo. Tinignan ni Dr. De Leon ang lahat ng mga ngipin ni Ani. Ay, naku, Ani, kailangang bunutin na natin ang ngipin mo, Ani sinira na kasi ito ng bukbok. Ngayon, para hindi ka na masaktan, patutulugin natin ang iyong mga ngipin. Kung tulog na ang mga ngipin, hindi na magiging masakit kapag binunot natin. Paliwanag ni Dr. De Leon. Ah, uh, eh, sige po. Gusto ko pong patulugin mo na ang ngipin ko. Sagot ni Ani. Pero muling kinabahan si Ani nang makita ang injection oh, eto, mayroon tayong sleeping juice para sa ngipin mo. Pero, paano ito inumin ng ngipin ko? Eto ang straw para sa sleeping juice. Sabay turo ni Dr. De Leon sa karayom na nakakabit sa ringgilya na may namang anesthesia. Painumin na natin ngayon ang sirang ngipin mo para makatulog na ito. nagkakamasakit. Makakaramdam ng sakit mula sa injection, Ani. Pero madaling bumawala ito. Okay. O Ani, Now, open your mouth. Ah! Mumanga ng mabuti si Ani habang inaiinom ni Dr. De Leon ang, ng pampatulog ang kanyang ngipin. Maya, maya pa'y wala nang naramdamang hirot si Annie. Siguro nakatulog na ang mga ngipin kung may pulok, sinabi niya. Habang nakapikit ang mga mata, naalala ni ani ang kanyang alagang pusang si Pochi. Naalala rin niya nang maglibot sila ni nanay at tatay sa Manila Zoo at nang magpiknik sila sa park. Nang unang sumakay siya sa eroplano papuntang Iloilo, at nang bumili siya ng malaking cotton candy sa car carnival habang nakita pa niya ang kanyang lolo at lola sa probinsya. Maya-maya, tinapik ni Dr. De Leon si Annie. Tapos na Annie! Oh, mabilis lang po pala, sabi ni Annie habang pinakikiramdaman ang gilagid. Ipinakita sa kanya ni Dr. De Leon ang nabunot ng ngipin. Hmm, ng ngi, ang dami palang butas ng ngipin ko. Ganyan ang ginagawa ng buk-buk sa ngipin. At pag nasira ang mga ngipin mo, madali kang dadapuan ng kahit anong sakit. Kaya lagi kang magsipilyo para mapangalagaan ang iyong mga ngipin at kanuna din ang kalusugan mo. Alam mo, Ani, ang ating ngipin tulad yan ng iba't ibang bahagi ng ating katawan. Ito ay regalo sa atin ng ating Panginoong Diyos. Kaya dapat natin itong alagaang mabuti. Babawasan ko na po ba ang mga candy tulad ng sabi ni nanay? Tama. O, oh, kailan mo ulit ako dadalawin, Ani? Nakangiting tanong ni Dr. De Leon. Nagustuhan na ni Annie ang dentista, pero nahihiya siya kaya sunod-sunod na lamang natango ang kanyang tugon. Susunod, Annie, alisin naman natin ang mga ibang tartar kapag nilinis natin ang ngipin mo, dagdag ni Dr. De Leon. Wado, maaari bang i-schedule mo rin kami? Balak po namin magpaklinning ng aking asawa sa susunod na linggo, sabi ni Nanay Lin. Bago pumaba si Annie sa dental chair, may ipinakitang kahon si Dr. De Leon. Punong-puno ito ng ano-ano mang makukulay na bagay. O ani, pumili ka na ng isang laruan. Premium mo yan dahil ang tapang-tapang mo kanina. Bagong toy po para sa akin. Gusto ko po yun. Salamat po. Palabas pa lamang sila nang bumulong na si Annie kay Dr. De Leon. Nakangiting ibinigay ng dentista ang hiningi ng bata. Bakit ano? Aanhin mo ba yung ngipin mo? tanong ni tatay nang sinundo niya sila. Itatago ko po para di ko makalimutang magsipilyo, sa kindat at ngiti ni Ani. At eto na si Ani. Masayang, masaya na siyang nakatulog na wala nang iniindang anumang sakit. So, dito nagwawakas ang ating kwento. To summarize, the story tells about how to take care of our teeth. This story tackle the basics of the human body and promote good health through stories. Tito Doc, Luis Gatmaitan, makes medical concepts fun and easy to grasp to imaginative tales and amusing characters. Kids learn to value and care for their bodies as God's creation. So, dapat palagi nating alagaan ang ating katawan, ang iba't ibang bahagi ng ating katawan, dahil ito ay regalo sa atin ng ating Panginoong Diyos. Maraming salamat sa pakikinig. Bye-bye!